umpisaan nga natin mag live streaming. I-try lang natin kung ating kaya mag live stream. Ayan, tingnan nga natin kung maaari tayo dito sa Mobile Legends na to. Maraming naglalaro dito. Yung paki-like, share, and follow my YouTube channel and aking page na Pobreng Ilocano. Just click the notification bell. Follow lang kayo ng follow, guys. Yan. At baka pag tayo ay naging mythic nito, dadami ang ating follower. At kailangan natin magbuo tayo ng mga squad. Ayan. Testing nga natin. Gamitin nga natin itong pusa na to. May siyam daw ang buhay nito Kaya titesting natin kung ito makulit itong pusa na to ano ba? Sayo-sayo pa Ayan. Testing. Try natin kung tayo ay maayos maglaro o ano ba, kasi mag-uumpisa naman tayo sa mahina. Hindi naman tayo pwedeng malakas kagad. Yan. Pa-support lang po yung Pobreng Ilocano. Kung gusto nyo po makipag-join sa akin, ay pwede naman. At ako naman ay willing makilaro sa inyo. At mas maganda kung maraming kalaro, maraming kaibigan, ay mas masaya. Ayan. Aba, malalakas nga ang kalaban. Aba, testing na rin to. Try until you die. Ayan, umpisa na ang laban ng Mobile Legends. Ayan na, takbo si Pussycat. Oh, wah, talaga naman, Pussycat. Yun lagay mo dyan ang pusa. Yun, habol, aba, may pangawit pala yun. May pangawit. Yan, yun, ganyan lang yun. Sige, takbo. Ayan, ba? Dalawa kontra isa. Yan, lagay mo sa pusa. Saan na? Saan ang kalaban? Hanap tayo. Mapantay di bangir. Datakan. Ayun, kalaban. Ayan. Sige, laban. Boom. Ayos pala itong laro na to. Aba, habol. Buang pusa Bilisan mo. Ayun. Yan. Lagi mo ilagay yung pain mo diyan. Ayun Magaling tong pusa na to. Ang dami niyang pamaril na. Ang daming ang daming bala Nasaan na? Tumakbo. Tumakbo naman ang kalaban. Saan ang kalaban? Aba, nawala ang kalaban. Natakot sa pusa. Ayan. Ayan, bilisan mo. Ayan, try mo ang turi na yan. Yun. Allah. Mag-isa si nandun na naman. Ayan, tago-tago ka ngayon dyan. Ayan. Ang daming bala. Allah. Ayan. Bira. Ayan. Isa pa. Kawawa. Patay. Galing
Magaling ang pusa. Ayun, sige. Oh, yan. Mag-isa ka lang diyan. Walang tumutulong sa'yo. Ayaw ka naman nila tumulong. Oh, yun. Sige, try mo to rin. Oh, yan. Sige, banat. Ala, nakaw. Ayan na naman. Namamaril. Namamaril na naman. Oh, hindi ka pa natututo ah. Kawawa eh. Oh, takbo. Ang galing. Magaling pala ito. Nakakatuwa pala ito maglaro. Oh, yan. Takbo! Bakit patay ka na? Takbo! Oh, takbo! Takbo ang pusa eh. Ayun, balik ka pa. Huwag ka na mabalik. Alalala. Oh, bumalik pa eh. Huwag ka na mabalik. Ayan, yun, very good. Ginawa mo. Ayan, magpalakas ka muna dyan. At ikay malapit na mamatay eh. Oh, balik. Wow, tan. Ayan ang pusa. Aba, maraming kalaban dito. Op. Aba. Ayan. May ano doon ah, laser. Oh. Ayun ang pusa. Matapang. Matapang ang pusa. Ayun, ang dami namin dito. Oh, dito. Oh. Yan. Oh, ba? Ayun. Tulungan mo. Ayan, tulungan mo. Ayun, balik. Aba, lumayo. Aba naman. Ba't naman lumayo yun? Allah, mag-isa na naman daw. Aba, yun doon tayo sa ano? Doon tayo sa namamaril. Oh, yan. Yan, bug. Pusa. Patay. Takbo. Takbo ang kalaban eh. Allah. Sige. Nasaan na? Ayos pala itong laro na to. At ito'y nakakatuwa. Oh. Allah. Sige. Laban. Sige. Yan. Try mo. Oh. Diyan naman. Takbo. Hindi siya makaano sa pusa eh. Ganyan. Laki ng baril niya. Lagay mo yung pusa mo. Yan. Ayan, takbo na naman. Takbo. Tulog. Atras sa bante ang pusa eh. Atras sa bante. Oh, yan na. Oh, takbo. Bug. Aduh, galing. Oh, yan. Oh. Sige. Takbo ka. Patay. Takbo puta eh. Lalaga naman. Oh, yan. Patay mo. Patay ka na. Sige. Oh. Oh, talaga, makulit ka. Sige. Ba, hindi talaga kaya. Hindi kaya, naganti, ayaw matras. Talaga naman. Aba. Uy. Teka na, pusa. Wala na yung kalaban. Lumayo. Ayun, lipat. Lipat si pobre. Allah, sige pobre. Ya, sige. Allah, may pakakang sipit yun ah. Nagsisipit pala yun. Patay tayo diyan. May hirap tayo doon. May laser pa doon, oh. May pansipit. Oh, yan, oh. Sisipit kayo. Talaga naman may pansipit din. Laki ng sipit niya. Oh, yati. Laban. Atras sa bante si Pusay.
Oh, pusit-pusikat! Pusit-pusikat! Ayan, bug! Oh, bug! Oh, lah! Talaga namang matatalo pa ata. Ubus na ang aming turi. Yay! Yan! Ba, lipat! Hindi ari dong. Yan, yaga! Ayan. Nang, ubus na ang aming turi. Talo pa ata. Delikado to. Ba, yan. Ala, takbo! Ayun. Oh, may laser eh. Oh. Allah. Abulin mo. Patay. Patay ang panipit. Oh, yan. Oh. Aba, talagang kukunti na ang aming tore. Aba, ba't gayon? Oh. Aba, mag-push naman kayo. Ano ba yan? Pupus naman. O, lalalala. Ayaw, nakawit. Takbo. Ay, patay. Nadali ng hook. Ano ba yun? Talaga namang na-hook eh. Ang galing naman nun. Hindi nakailag. Namatay tuloy. Akala ko siya mambuhay noon. Namatay yun eh. Namatay kagad. Hala. Patay. Ano ba yan? Ano? Oh, buhay ka na, pusa. Ang tagal naman. Ayun. Buhay. Gante. Bisa mo. Tay gumante. Gante. Hala. Gante. Tam. Huwag tayo doon. At ay may ano doon. May nag-iipit. At saka ano ba yun? Nagangawit. Hinihila ka naman. Madaya. Ayaw, ng kalaban. Oh, ya, paikot-ikot. Ay, alam niya nung may siminto. Oh, nangiipit eh. Ayaw, labas. Aba, takot ka. Oh, ya, patay ka tuloy. Aba, ka naman eh, doon ka naman sa siminto. Ayaw lumabas. Oh, yan. Bilisan mo. Aba, push ka naman, push. Aba, ano kang nangyayari? Ayan, push mo. Yay! Ano mo yung turi na yan? Yan, tanong mo. Wah, malpasan. Datan. Yay, sige. Laban. Talaga naman itong si pusa na to. Nag-iisa. Ba, may kalaban. Ay ba? Yun ang panipit. Ala, takbo. Aba. Ala, ay panipit eh. Ala, takbo. Patay. Kala mo ha. Kala mo, hindi mo mamatay yan. Yan eh, pusa. Yan eh, siyam ang buhay niyan eh. Yung sa'yo isa. Ba, yan. Nang, talaga naman. Habulin mo. Aba. Habulin mo. Oh, iubos lang yung mga bab. Oh. Allah. Nakaw. Patay. Oh, takbo. Ang bumalik. Oh. Ba. Balik. Galing mo naman, pusang ito. Ay, namatay ka na nga ng isa eh. Wawalo ng buhay mo. Oh. Ayan. Go. Bug. Ang dami nila. Takbo. Ang dami nila. Allah. Ay, tumakbo. Oh, patay ka tuloy. Ba naman yan? Naglalag kasi. Hirap naman yun. Patay tuloy. Ano ba naman yun? Hindi nakatakbo yun. Oh, ayan, oh, paikot-ikot ka naman diyan. Silong, ano ba yan? Oh, lapitan mo kayo sungkitin. Hala. Dalawa na kayo. Ano ka?
Ikot-ikot ka ng silong. Oh, patay ka na. Oh. Ano ba naman yan si silong? Wala man lang nagawa. Ay, siya. Ano ba yan? Oh. Ayan po sa, sige, kate. Ayan, paripit. Bug, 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 bug. Patay. Yung isa. Yan. Sige. Try niya yan. Bug. Pusa. Ayan, patay siya. Kala mo, ha? Dalawa kami, mag-isa ka lang eh. Lah, ayun na naman, ano, may ano na, may espada. So gayon. Lah, matatalo na ata kami ah. Oh, ya. Dug. Oh, hindi abot. Aba, hindi abot ang yung laser. Ayan. Tara, laban. Laban. Takbo ka. Nakaw. Bahagyan na tayo. Hindi kami may makausad. Hindi na ata mananalo ito. Ano ba yan? Patay na. Wala. Oh, yan. Dalawa sila. Patay ka. Ano ba yung pusa na yan? Sayang yung power sheet. Ano ba naman yan? Pati doon mo napindot. Lalag kasi kaya gayon eh. Oh, yan. Try mo. Galing. Dito tayo. Try natin to. Yan, try natin yan. Lord. Yan. Yan. Diyan ka pusa para hindi sila makaanong kalaban. Yan. Nakawit na naman. Ala, takbo. Oh, di ba? Nakuha namin yung Lord at kasi ipinain na si pusa doon para hindi sila makalapit. Ayun. Magaling. Magaling siya teamwork. Teamwork. Kailangan talaga ng teamwork to, limahan eh. Parang basketball lang yan eh. Kailangan teamwork. Ayun. Aba, matatalo ata ito. Push. Ano ba yan? Oh. Ba, naglagay ng pusa doon. Ala, kabila. Oh. Aba, sasabayan niyang Lord. Sabayan mo. Ayaw ng kalaban. Try mo. Yan. Patay. Kala mo ah. Oh, yan. Diyan ka. Ala, bug. Oh, yan. One man eh. Oh, nag-iisa lang eh. Oh, yan. Oh, panalo. Panalo nga. Ay, magaling nga itong pusa na to. Oh, ang galing. Oh. Follow and subscribe my YouTube channel, Pobring Olocano. Ayan, come and join my live streaming. Ayun oh.